Praise God. Ikante mo din na para mamadayan mo. Nawala na ako katakba kayo ba dyan? Praise God. Praise God. We glorify your name, Lord Jesus. Ilailayaw na kakapu, itantanong na kami. Kiyaman kami man din ako ulit, tingnan daw. Ekspektaran niya ako, naging naging bahag, mapasama pa nila. Kiyaman kami ako, di presensya mga ako nga, manigrit namin, papalinit pa nang ililayaw, mikit ka. Katatuya ako nga, si papakubaba kami, ang kanayakin ka. Si tatalagin ka, si karang nga po Diyos, hindi nakatikandaran mo. Agyaman na pa nila nga po Diyos, hindi na tingal daw. Agyaman na pa ako po, itayang pumadala kami. Kaya so di ka pumadala kami, amin tataliti na nag-uurnon, tapoy ng tanong na ka. Kitagyaman kami di presensya, mas panamati niti sa mo, ito nag-uurnong kami gabutin ka, kagkakada. Naging pagkaunay ako Diyos. Agyaman kami na tinga presensya. Agyaman kami na ayat mo nga po, ipapalit ng kada kami. May nga po, agyaman ang pananawa po, itipagding kinasiribin, dan po niya. Tapos mga balin na katagtuloy lang, gineslo ka nagitinan po kami kananak mo. Kumikita lang nga po Diyos, itulong mo. Agyaman na po na parang naramat naman niya kasi di ba nakabalin nga nagabutin na. Kaputawan ka niya, hindi ka amin din ka. Kung pa po Diyos, hindi amin na tayo kinatanong. In Jesus' name. Kung kamay sa muna naman iti, amen? Amen. Praise God, kanting mga tinabalan ko. Thank you, Jesus. So in the book of Hebrew, chapter 9, verse 28. So I call this series with a question. Are you ready for the return of the Lord Jesus Christ? Nakasagana ka tadi, hindi pa nagsubli ni Apo Jesus. Pabalina ko ng papingay sulong nila. When tatlo makapagsagana ka. The Bible says that the grace of God, which is the gospel of Christ, will teach you how to live right so that you can be prepared for the return of the Lord Jesus Christ. So ito'y Ebanghelyo ni Kristo. Na isu ititakay sa lakanan nagitimang aklon. Dahil nga sa uwi ti Diyos. Dahil nga Ebanghelyo ni Kristo. Isu itiparabo ni ti Diyos. Nga mangisurkin ka. Taklong agbyag ka analintag. Agbyag ka anasaruhan. Taklong mamalinaw. Itagbalin mo nataknan. Nanakman. Kinananay amakay. Ayaw itimatang iti Diyos. Ang masusuruan ka. Iti amin nga kita, iti kinimbaw. Amin nga kita, iti kinalintag. Amin nga kita, iti kinasanto. Takna niya, tapno makapagsagana ka. Iti pa nagsubli ni Apo Jesus. Ano ka na kayo mamati agsubli ni Apo Jesus? Amen. Ni Apo Jesus agsubli. Tapno alangin na tayo. Yes. Ket mo among mo ni Apo Jesus ka nagsubli, tapno alangin na ka, saan na ka nadusahan, hindi ka alangin na ka, tagpadino tayan na ijay matitayan mo, agragpo ka, iti pa nagsubli ni Apo Jesus. So si ayat ka malanguray, iti pa nagsubli ni Apo Jesus. Amen? Yes. So na ito ikapungan dati dito nga magsubtibat ka nagiti sa uni Apo Diyos. Tapno mabalinan tayo agragpo, na iton may balikas. Nagiti sa uwi ni Diyos, ti paraburo iti Diyos nga magisuro nga tayo, nung kasano nga agbyag ka na santuan, nga makapagsagana tayo, hindi pa nagsubli ni Apo Jesus. Dito yung mabalinan tayo matiti agrag ko, nga mamurukuray kini Apo Jesus. So, daki ka kirag ko, mamurukuray kini Apo Jesus, iti ay na. Awan iti pa kada na gamit yan yaman. Agdating ka, itinananay abang ar. Agdating ka, tinananay abang na iti Diyos. Nga artapan na ti amin nga panakawa. Nga iso ti mga ilaywan, iti puso ti panunod mo. Kaya mamatiyak, tada kayo amin dito. Kaputin dalan na kayo ni Apo Diyos. Amen? Amen. Dahil nga panagiging dalan ni Apo Diyos kada kayo. Dahil tati ayat, may parparik na iti Diyos kada kayo. Ngayon kamili ni Diyos kada kayo. So gapu iti ayat iti Diyos. Gapu iti ayat, gada kada tayo. Adda tayo amin dito eh. Nagmay-maysa. Nagrag-o. Mga silibrar, mga presyar, iti kinaimbag ni Apo Diyos itibiyag tayo. So agrambak tayo, iti kinaimbag ni Apo Diyos, iti naramidan na itibiyag tayo. Kiniti karina, nagsublim manen. Tapos alayin na tayo, kitikuyog na tayo, kinwan. So manuwi tayo, iti Hebrew chapter 9, verse 28. So also, Christ was offered. So how many times was Christ offered? Once for all time, as a sacrifice to take away the sins of many people. He will come again, not to deal with our sins, but to bring salvation to all
who are eagerly waiting for Him. So ni Kristo kat na idaton iti na minsan. Tapno awitin na dagiti basol tayo. Tapno ikaro na dagiti basol tayo. Kita mo yung wala na umay to manen. Ngamin to umay. Saan na tapno ipabaklay na dagiti basol tayo. No di kat ipaay na ti panakaisalakan kadagiti na ayat ang mga grupuray ken ko ana. Amen? Praise God. So umay to manen. Ngam saan na nga ipabaklay kuno saan na nga ipaawit dagiti basol mo. Abi nga saan na nga ipabaklay dagiti basol mo. Ito naman ni Jesus Christ, abi nga saan na nga ipabaklay dagiti basol mo. Gamin nalpasnan nga ibaklay. Ito naman nga po Jesus, kasama nga po na ikarong dagiti basol mo, gapot na nalpasnan nga inkaro. So hang ka nga sa pula ng nagikaro. Agyaman ka dyan nalpasan nga naramitan ni Apo Jesus. Kaya isuday tati wakas nga may paranarang iti intiro mapanakabalin ni Diyos panakaisarakan kaya prepaitin ka. Amen? Amen. Praise God. So, agramat tayo. Nalpasan ni naramit ni Jesus Christ. Awanan ni papanin ni nayon to ija. Umanamong tayo langan. Aklunan tayo langan. Dinaramit ni Apo Jesus. Kat umay tumanan ni Apo Jesus. Ngayon saan na may pabaklay. Dahil itibason mo. So, umay tumanan. Saan na taklo'y pabaklay na. Dahil itibason tayo. No di katipahin natin panakay salakan. To all who are eagerly waiting for Him. Kada itinaya. Ang manguray ikinwan. Ibagak ka na kayo, itilaan mo wagas, namadaan ka iti ayak, na manguray iti panagsubli na ako Isus, kat mga mong iti sa uti Diyos, mapawaro iti panunod mo, halag iti sa uti Diyos, tapno iti karawang, nakaalay nga kanayon, iti ni Espiritu ang nabiyag ko, manipod iti namati ka, dahil iti Espiritu, tatandaan ninyo, iti tao iti Espiritu, adaan iti karawang, at ayong ginati nga physical, di ba? So, wala di ba tititinuan niya, kat saan nga rin ito purpuno nga siya? Dahil ito ijay pagtanan, dahil ito ijay physical, dahil iti madadaan nga bagi. Di Espiritu, saan nyo makita yun ito dyan, kikita tayo ito dyan, yung sagana ni Apo, at yung sagana ni Apo, mapagyanan tayo amin. Nga, at kadwa tayo ito di Apo, katbuy-buyaran tayo iti kinasaya at iti Apo. Amen? Amen? Praise God. So data yung kat Espiritu, namati tayo, di Espiritu tayo, nagbalinin nga branyo. If any man be in Christ, he is a new creature. So nagbalinin nga branyo. Ngayon natin panunot mo, mabalin pa lang na masarat iti kapuso. So nga kasapulan, nga iti kararwan, iso iti panunot mo, mababaro ko mga tanayon iti sao iti Diyos. Tatlo, umanamong mga tanayon iti espiritual na biyag mo, tatlo na ito'y nalasap, na ito'y napisikang na magikat saan nga iso iti masurot, nudikat, dyan na espiritual na biyag mo. Gaputat iti panunot mo, umanamong iti espiritual na biyag mo, automatic na sumurot na iti napisikang na magikat, kat adda iti panakabalbalo iti biyag mo, kat mabalinam iti agsagana. Madaan kay tayo na manguruburay di pa nagsubli ni Apo Jesus. Oh, praise God. Na isang sangayan na ito yung naadal kay may ipanunutot at tahan. Manipog ka rin sa uwi ni Diyos. Maibuksinan. Nagiti kiniimbang iti Diyos itibiyag tayo. Naawalin iti rason nga saan tayo agrambak. Nga saan tayo agrampo. Nga saan tayo kumakitahan na nyaman nga sa kadagsan iti problema. Nung kintudikan kitahan tayo nung kasanong. Kaado iti naramit ni Jesus Christ. Nung kasano nga inaon na kaniya Apo Jesus, manipod iti impyerno. Inaon naman manipod iti nudot, iti basol. Pinakawan na kan ni Apo Jesus. Winayawayaan na kan ni Apo Jesus. Inagasan na kan ni Apo Jesus. Sinulbar ng ti problema, kininsabat nan iti amin na kasapulan. Kakamu iti Diyos, iti amin na kasapulan. So, iti araminan tayo tatak. Saan tayo kung namay kini Apo Diyos, tap na agdawat tayo kanya. Nudikat, agdayaw tayo, iti kiniimbag na. Kaputin sabat na iti amin na kasapulan tayo. So apresyado tayo, tinaraminan na inibiyag tayo. So dati dito itak mag-worship kini Apo Diyos. Mangpadayo, kin agpalot, kadagiti kahina, kada tayo. Masaan tayo kumita, kadagiti banbanag na makita. No di ka kumita tayo, kadagiti banbanag, asaan na makita. Gaputat isaw iti Diyos, uray pa iti amin na elemento. Matunaw to amin iting tiro manubong. Ngunti isaw iti Diyos, agpalinalad, iti agnanayon. So, agtalinalad tayo. Hindi na ito yung sa uti Diyos. Hindi panunod tayo. Kasapulan nga mapabaruan ka lang, hindi sa uti Diyos. Nga ni Apo Jesus, inkaronan, hindi basol mo. Nga saan mo ito kailangan manin na ikaro. Kasano man kadagsan, hindi basol mo. Agramba ka. Saan na kan nga balon, hindi basol. Naitaniman, hindi basol. Nga naikuliw
manipod kini Kristo. Kadjay panaglungaw, panagungor ni Kristo, manipod kintanan, na iranod kamantan, iti panagipag-ungar kini Kristo. So tatan, agyagan, iti baro, ang panagyak. Kat agdan, iti transformation, iti biyag mo. Gaputang isao iti Diyos, kat nakaalain, dito'y panunod mo. Amen? Amen. Praise God. So, from baka tayo ni Apo Diyos, ikatiman tinabara pamadayo ni Apo. Hallelujah. Praise God. Amin nga nag-iimbag na adlatin ka, kat gapuray ta, ikinaramit ni Jesus Christ. Amin nga trabahong na kinalikabungang nga nagunod mo, amin nga kwarta, amin nga panakaagas na gapo, amin na ita, gapo dyan alpasan na naramidan ni Apo Jesus. Kaya amin nga kayat mo, itibiyag mo. Ang mo kadaan kayo tarapahan. Amen? Amin tiyo, daan kayo, iti kayat nga mapasama kitibiyag kayo. Kiti bagat pada kayo, amin nga nag-iimpag, na kayat mo mapasama kitibiyag mo. Amin na kita. Kaya pasat dyan alpasan, anaramidan ni Apo Jesus. So, agrambak kayo. Ragsanan tayo. Rambakan tayo, iti kinaimbag ni Apo Jesus. Kaya isuna, iti padayawan tayo. Isuna, iti apresyahan tayo. Na isunaraan, itag talinaan, iti panunod tayo, tapno makapagsagana tayo kan kanayo, iti panagsubli ni Apo Jesus. Amoy iti kabusol, iti taktika ti kabusol diyang modus operandena, isagsip nagda panunod mo nga si ka managbasol ka, ingka pa lang kagimo-gimong ni tayo, suntumod lang na pangagabukan tumanin niya, gimuhan mo tunod lang, adaman lang mabalod ka lang tibasol. I-review mo na ito, handa nga balod iti basol. When makaramit tayo minsan iti basol, ngayon saan tayo nabalod iti basol, ngayon saan tayo nakararamit iti basol, kapag saan tayo natagabo iti basol. Nagbalin tayo nga nalintag, nagbalin tayo nga nasantuan, apay nga nagbalin tayo nga nasantuan, gaputan na kada tayo ni Kristo. Yes. Dagiti lang alayan ni Apo Jesus, dagiti bagi ni Kristo. So na tayo mapasat iti bagi ni Kristo, anamati, dyan ang pasan nga naraminan ni Kristo, na tayo dagiti makunang nga Kristiyano, dagiti makunang nga napili, gaputan namati tayo. So ti siya, sino man nga mamati? Iti alam iti Diyos, iti regalo iti Diyos, iti parabo iti Diyos, kaysa ni Apo Jesus. Nga nagsubot ka natin manipon iti basol, siya sino man nga mamati iti anak iti Diyos. Magunod na iti biyag na nayo. Isudag ito, dagiti napili, kat sa andan nga maalilaw, anyaman nga taktika ti kabusol, kat isagsalit kabusol, siya na nagpasol ka. When? Nagpasol ang naging karanginan ni Apo Jesus. Awanan na ipasol ka niya. Kit saan ako natagabo iti pasol. Pinalbaliwan na hon iti Apo. So at dan iti panakabalbaliw iti biyag ko. Anyaman iti bagay iti tahuan niya. Awanan iti kasapulan ka panagnatak. Saan kung nakasapulan ay panagnak na siya. Na simpo-simpo tak siya. Awan iti pasol ko. Ang mukha awanan iti pasol ko. Gaputa dinalusan na hon ni Kristo. Amen? Praise God. So saan ka nagparikat. Ngapan mo ibagat na nagiti karubang. Siya awan kililuplo ko. Awan iti rinang rangasa. Hangkan na masapong nagparikat. Among nga sikat at nadalusan kan. Among nga sikat at nalintag kan. Kapo tabi naliwan na kami Apo Jesus. Wala nga. Dapat nagiti nagbasulang iti napalakas. Ibagat na kayo ni Pablo. Inintungan ni Pablo. Rinang ranggasan na pwede nagiti namati. Sinapsaklit na isuna rin ang product. Tayo pisong day natin pagpalunan. Ngayon po na ni Apostol Pablo. Awatan da. Lukatan nyo nagiti puso yung kanya. Kada kami, awan tiri ng gasan mi, awan tiri ng mi, awan tiri ng kawan mi. Gamin ni Pablo at sa sawi sunan nga ni Pablo, diyan man nagboso dili kat iso ni Saul. Saanan nga iso na tatpan ni Saul. So sika, saanan nga sika, daan nga sika. Sika tatpan diyan baro nga sika. Amen? Amen. Wala nang sika ni garami dili baso dili. Ay, saan na siya? Diyan. Sa bali tatan. Siya tatan diyan baro nga siya. Daan na siya di. Amen? Praise God. Saan mo nga klunan ni bagay ti kabusog? Nga sika at tarabitag ka, malagbasol ka, doon nagiti naramit mga datas. Haanak na tarabitag, sa anak nga managdagdakas. Siya kat baro nga panso. Nagbalin ako na baro nga panso. Kat makapagsagana, iti ay ni Apo Jesus. So agragbuwak na kanayon, rambaka ka kanayon, iti naramit ni Apo Jesus. Kat inkahina kanyang agsubli sa kanyang tapay papaglay na ibasol ko. Nagmayat. He will come again, not to deal with our sins, but to bring salvation. Ipaay na, hindi mo na kayo sarakan. Kanang itinahayap. To all who are eagerly waiting for Him. Praise God. Mano ba natin itinahayap ng mga ulay, panagsupli na Apo Jesus? No namati ka, no ang mumiti sa uti Diyos, at dating ka itiayat na mamuray kina Apo Jesus. Ngayon ka naginisaan nga mamati, mabutinda. Lumunada ma, adata. Kaputa sa andangan nakasagana. Ngayon na tayo na nakasagana. Agrag po tayo, itiay ni Apo Jesus. Praise God. So umay tumanan.
Saan at ako'y pabaklay na naging mga sudyo. Ludi ka tipahay na, iti pa nakaislagan, kanaging tinayat, nga agong uray kenwa na. Kastamon ko na na ilibro iti Psalms chapter 34, verse 4 and 5. I sought the Lord, and He answered me. He delivered me from all my fears. Those who look to Him are radiant. Their faces are never covered with shame. So kuna ni David, biniro po iti ako ket iso sinumbatan na. Ken inis pa na manipod iti aming apagbuto. Ken kuna na bay dagiti kumita ken kuana those who look to Him are radiant. Agranyag na ken saan da kamalapunos iti bain. So nagiti kumita iti ako, ti kumita iti panagsubli iti ako, ken agranyag da ken saan da kamalapunos iti bain. So I'm telling you, I'm looking for the return of the Lord. Ken amuyo, adda iti anay arag ko kadagiti Kristiyano nga kumikita iti panagsubli ni Apo Jesus. Ngam, adda dagiti tao na saan da nga agrag ko. Adda dagiti Kristiyano nga saan da nga kumikita iti panagsubli ni Apo Jesus. Gaputa saan da pailaang nakasagana. Because they are in fear. They are in worry. Saan da nga nakasagana. Adda kada iti makuna nga panagnagaw. Ako na da kasanungay. Kat sa anak pailaang nyo nakasagana. Kasanungay. Kat managpaso na. Kasanungay kat adda dagiti naramit ko mabaso. Ngayon ibagat ken ka kapsap din kayan. Nga ni Apo Jesus ket nagpasnan nga binuo aming nga baso mo 2,000 atawanan iti nakatalas. Dagyo na ito. Tilaan mo agas kamay salakan ka, kat babaan, iti panangaklon mo, kini Apo Isus, kas Apo kin mangisalakan mo. Mano ka na kayo tinangaklon kini Apo Isus? Amen. Dahil tayo way, no may salakan iti tao. Panangaklon mo, kini Apo Isus. Panagtalat mo, kin kwa na, dahil tayo wagas nga may salakan ka. Panagdipendar mo, iti kinaimbang na, pananginanamang iti kinapudlo iti sa una. Panangapresyar mo iti amin ay naramid na. Panagpadpadayaw mo kinkwana. Kin saan ka agwadwa ka dagiti karina. Kayso na lang iti umuna nga dagiti panunod mo iti amin nga aramidan kiniti amin nga sakwang. Nagpaguray ka lang kinkwana. Agpaidanan ka lang kinkwana. Kaya naplunang jenalpasan ang aramidan ni Apo Jesus Jepros. So I am looking for the return of the Lord because I was ready to go. And for every Christian, that should be a point of excitement, not a point of fear. You are saved. You are on your way to heaven. Jesus Christ is going to appear the second time. Now, Jesus is coming again, right? Amen? Niya po Jesus ket agsubli manen. So ito nagsubli niya po Jesus ket saan na may pabaklay nagiti baso. So agsubli manen. Manu, nga sa awa ni Diyos, kung ibagbaga, niya Apo Jesus, agsubli manen. So, agrampak kayo, ragsakan daw. Kasi kung na libro, iti John, chapter 14, dinggan nyo na ito yung naing. Rambakan tayo, iti kinaimbang ni Apo Diyos. Dinggan kami iti sa uti Diyos, dahil iti taraon, iti karawang. So, masapon na agrambak na ita panunot mo. Saan mo may palubos nga, agtuglat. Dahil ta panunot mo, iso dahil ta iti mapatartaronan, kada ito yung asawa iti Diyos. So, masapon mo din kami, kita mo makapagsagan na ta. Ibagat na ito'y tangragsagan na ta. Hindi na nukay ko na nagsagan na kayo. Umay na yun. Ngamiyanan nga ananda. Uri matang kada ito yung aldaw. Yarari iti Diyos kada ito yung aldaw. Ito di bagbagay, di mga kasabag, sagan na kayo. Dahil ito hindi ko na tiyapo, umayan na tiyapo. Ngamiyanan gapo kada iti banbanag nga makita. So adang tatang tatak dari isang wanan nyo. Nga agdaan iti nananay na gagar nga mangibaga kada kayo. Iti bagbagay iti Diyos. Basbasal manipod iti sawu iti Diyos. Kas ko na iti libro ni John chapter 14 verse 2 and 3. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. And if I go to prepare a place for you, I will come again. I will receive you unto myself. That where I am, there you may be also.
So wala niya po Isus, ijay, baray ni Ama. Kaya saan ko mga kastanos, no saan mo amo? Ijay baray na makuna niya po Isus, ibagat ka, inak kat isaganaan ka, itipagyanan, kung na naman siya kreta. So wala niya po Isus, inak kat isaganaan ka, itipagyanan. Kat enton na isaganaan ka, ito itipagyanan. Kung na niya po Isus, umayak tumanay. Kung na naman, siya kreta. Praise God. Insaganaan na lang ni Apo Isus di pagkinan. Kaya kung na umayak, tumanay. Takluan niya, anya di panggagaw, iti Diyos, no umay. He will come again. No umay niya Apo Isus, umay nakakadito saan? Saan? No umay niya Apo Isus, kung na He will come again and receive you unto myself. Takno awatan ka, takno alaan ka, takno adino ti ayan ko, ijay mat iti ayan mo. Wow, kung na man siya kreta. Praise God. So may sa nga nagtatry kagayang ti Apo ngay subiro ito. At kagwak ti Apo, iti unos ti managya ko. Kat buy-buyal, iti kinasaya ti Apo. So kunay man mo na yun, siya kaya. Praise God. Woo! Anak ti Diyos. Anak na kayo amin iti Diyos. Kaya iti Diyos kay parik natin ka iti ayat iti Diyos. Umay ni Apo Isus, saan na tapoy babakay na nagitipasol mo? Saan na ngay baga ngay karo nagitipasol mo? Kaputan na lupas na ngay karo. Umay, kat alalan na ka. Kat amuyo, na itangal daw. Na isang sangayan, na itangal daw. Dahil di ba tatangal na bagi? Masok ka kanan. Iti saan na madadal na bagi? Kat ijay, at data yung tujay. Kat kay dayaw iti Apo, iti unos, iti piyak tayo. Agbiag tayo isidong iti Apo, iti agnanayon. Amoy taranamidan tayo jay, binig nga daydayaw kini Apo. Isuwa diti daga training ground, idaydayaw tayo ni Apo. Kitaan niya Apo Diyos ko kasanwa Kristiyanan tayo, iti kinaimbag na itibiyag tayo. Para makapasa tayo dito, yung mga patpadayaw kini Apo mga klon, kini Apo Diyos. Sana ang unang kapaligatan natin magdaydayaw kini Apo. Umanay na iti panunot mo nga nakalay. Dahil ta pusong adalita, dahil iti kinaimbag iti Diyos kapanyet, dahil ta pusong isu iti mapatahod. Sumatang dahil iti mangtagking katigkagang nga mangitag ay iti imam nga mangpadayaw kini Apo Diyos. Mangipalakpak tayo imam mga presyon iti kinaimbag ni Apo Diyos. Gaputa ti ayat iti Diyos, inaklon mo dito iti puso. Kaya kuna ni Apo Diyos umayak to manen. Talo ading nutayan ko, ijay man iti ayan ko. So ni Apo Diyos katumay tumanen. Kaya tada nagiti pagilasinan. Ani Apo Isus ket umay tumanen. Kas kunan na libro iti Luke chapter 21 verse 29 to 31. And he spake to them a parable. Behold, a fig tree and all these trees. When they now shot forth, when jay mapunang aglarag ang susukatan nagiti bulbulong nagiti kayo. When they now shot forth, you see and you know of your own selves that summer is now near or nigh at hand. So kung niya Apo Isus, nung makita yung susukat, dagiti bulong, dagiti kayo, amuyo at isaman ket asidagan. So, kahit na sa word lang susukat iti bulong, dagiti nga kayo, ichit-check po iti todo. Ang pasan nila, saman iti asidag. Saman ket asidagan. Kung niya Apo Isus, kadagiti nga banag, amuyo iti sumarunong ang mapasanak. So yung ari kiti Diyos, dagiti panag nga mapasamat. Verse 31. So likewise you, when you see these things come to pass, you know that the kingdom of God is nigh at hand. So masamat ka na kayo. Kung makita yung dagiti nga panag nga mapasamat, ang muyo at ipagarian iti Diyos ket asidigen. So, kuna ni Apo Isus, gumakita yung nagito yung banag ang mapasama, ang muyo at ipagarian iti Diyos ket asidigan. Kuna ni Apo Isus, ada nagiti banag ang mapasama. Kas kuman makita yung nagiti kayo, ada kasdan, ang muyo at isaman ket asidigan. Kaya kita pa'y kada kayo nagiti nagduma, apagilasinan, at iyaay iti Apo ket asidigan. Ada nagiti pagilasin. At iyaay iti Apo ket asidigan. As kuna na libro ni Matthew chapter 24 verse 3. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, Tell us, when shall these things be? And what shall the sign of thy coming
and of the end of the world. So dagiti disipulo ket sa sunod-sunod na kin Apo Hesus no kaano ang mapasamak dagiti nga banag no anya iti pagilasinan iti yaay na ken no ano iti kanibusanan iti lubong. But the Bible says that no one knows the day nor the hour, even the Son of God, not even the angel, only God knows. Diyos laeng iti makaammo iti kanibusanan iti lubong. So no ipadtok kada kayo nga inton bigat kag umayan iti ako automatic ka bulbudak kag adu dagiti nangon tayo kadagiti na panabas nga tawtawen nga ipadtuda iti aldaw ayahay iti ako ngem no ammom ti Biblia ammom nga ulbud dagita among madto dagiti lang dagiti saan dagiti mapuna nga mamati ka dagiti handa nga ammo iti Biblia ngem no ammom iti Biblia nga dati agipadto nga umayan iti aldaw iti ayahay ako dagita ket ulbud nga mamadto. Sino man nga Nostradamus nga mangibaga daytoy ini aldaw ayahay ako ulbud dagita nga mamadto. Kaput ako na ti Biblia awan iti makaammo. Awan iti makaammo iti ay iti ako. Uray pay iti anak iti Dios. Uray pay dagiti anghel ket sanda nga ammo iti mapuna nga iya ay iti ako. Awan iti siya sino man ang tao ang makaammo. Uray dagiti anghel no di ati Dios. Kaya kunanay the verse 4. And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Agannad ka, dilagat ang alilaw ka, di tati ko na niya ang Jesus. Agannad kayo, taawan iti siya sino man ang mga lilaw kada kayo. Ngamin, ada dagiti manusuro ka dagiti nga aldaw, at isusuro na, ket saan amayan nato iti sawi iti Diyos. So basa po ng panaglikam, no iti bagbagana day tanang mga kasaba, ket mayan nato iti sawi iti Diyos, wenno saan. So mga kada kayo, saan kayo o mga umay dito yung ima-ima, alangin nyo iti Biblia yo. Di lang tabakan lulupot lang nila kayo, ket mayaw awan kayo iti panakay salakan. Saan kayo lang po mga kumita, no hindi bagbaga. Kumita kayo, iti bagbaga, no agpaiso na nakasurat dito sa po iti Diyos. Gaputan nagtalag kayo, so nga dagay dito ngamin encourage ko, panagpunagan nyo, dahil iti bagbaga ni Diyos, panagpunagan, dahil iti bagbaga, dahil iti mga kasaba, takado, dahil iti manusuro, na iyaw awanda, dahil iti mga kasaba. So masapon nga panagpunagan, iti amin na denggan, nga sa uti Diyos, iti ikot mo, panagpunagan, dahil iti Biblia ka pumanayan, na ikot, nga iso iti pakaisalakanan tayo, iso iti dalan na ito, iso iti pudno, iso iti biyak, iti sao, tiniti Diyos, ket may sa. Diyan muna na John chapter 1, verse 1. And the Word was made flesh. And the Word was with God. And the Word was God. So, dahil sao, iti Diyos, ket may sa. So, ninalang, dahil sao, dahil Biblia, at damot ng kingga, iti Diyos. Amen? So, alam, dahil sao. Saan ka o man namong, kadagiti mapunang makita, adat doktor, uno na isang sangayan, ng aramidon dagiti mga kasaba. Hindi kat araem, kitaem, at talag ka, no anya di sa uti Diyos, kaputay suti mangisalakan, iti mapuna, ng kararwa. Verse 5, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. So ado, nagiti, agpuna, siya ni Kristo, ket ado, nagiti sulisugin na. So, dahito'y iti umunang apagilasinan at iyaay iti apo ket asitiken. Ado, dahiti agkuna siya ni Kristo. Ado nagiti ulbud na propeta kadagiti nga aldaw. Ket mapaspasaman man, ket adda agbibiyag tatta. Natay nagiti na dumaadda man sumasaruno. Ket ado da na ibagbagay iti Biblia. Nga una da siya ni Kristo. Ket ado dagiti sulisugen na. So agannad ka una ni Biblia, tahaan ka, awan iti siya sinuman nga magsulisog kaya ka. So dayta, iti muna apagilasinan at iyaay iti apo ket asitiken. Ngam na tayo nga namati. Sika, nangawat iti sao iti Diyos, nangawat iti parabor iti Diyos, nangaklon iti presensya iti Diyos, nangaklon iti talna iti Diyos, naratapan na iti amin nga panangawat ken panangammo
saan kan nga masulisod kanang ito'y nga manay. Amen? Praise God. So, amuyo, nagikitaktika, iti kapuso, kanagiti nga nga. Ibagada, nagiti tatagtag. Araminin na, nagiti tatagtag. Ako na na, siya ni Kristo, wala saan, ato nagiti taktika, wala mo doon supiran na iti Diablo, wala mga kasaba ka, nagiti ka daw, nagpaparamat, nagayam iti Diablo, ato iti congregation na. Kaya amuyo ko na na. Ti Diyos, nagsao kanya, nangag ko nga mismo, ti Diyos nagsao kanya, ulbod na kita, ng mga kasaba. Agandad kayo, no adda itag ko na kanya yung, ti Diyos imbaga na kanya, nagtungtong kami kinayaw, Diyos. Mismo may baga na kanya, kastoy karami ninyo. Ibaga ka na kayo ulbod na kita. Kung na revelation, ti siya sino man nga mangnayon, dahil ito nga nakasurat, iti dahil ito nga libro, iti pagbasahan, iti diyang, manayon ang ti Diyos na. Kaya na mapatsyam, di magbagana, nga iso kano timbaga iti Diyos, nga iso ipatsyam, imbis kiti nga basahan na iti sa uti Diyos. Nga nang mo nakitid na di imbagan, iti mo ko na mapatsyam na, gapo, kadagiti datlatlag, nararami na. Ngayon iti kapuso mga ramid mo lang, kadagiti datlatlag, takluman, lilaw na lang, dagiti ano. Ibaga na iso na ni Kristo, saan ga nga pudlo nga Kristo. Kaya ano nagita nilawan na. Kaya kung na napay, nakita, iti nga bukal ti matak, nakatakder, iti Diyos. Ulbud na kita nga mamadto. Agan na ka, tadilakat, maalilaw ka. Ipanagnakutin ka nga ulbud na kita. Kuna na i-Jes, 2 Timothy chapter 3, verse 16. Itikot nyo rin ako. 2 Timothy chapter 3, verse 16. Lumayawan nito eh. Itikot nyo rin ako. Dahil ito'y Biblia. Kaya kompleton na ito'y Biblia na iso itipakay sa lakanan mo. Pwede siya, sino man namang nayon, dahil ito'y nasa ti Diyos manayon na nitidusan na. So manayan, dahil ito'y Biblia. So tatag, sawang ka na kayo, saan ko mga nagiti balag na makita o numilagro na makita, iti mata, itikit-kitain nyo dito eh, no dikit kumita kayo lang, iti sao, iti Diyos na kumita kayo lang na nagiti milagro, uno ka nagiti pilay nga nagdaw, uno ka nagiti bulag nga nakakita, nagiti banbanag nga makita. Saan nga mapatao, bita, tinananay nga pamati, gapo takit kitaam, namati ka, gapo tanagasan, namati ka, gapo tanagnadya pilay, namati ka lang, gapo ka nagiti nakita, dahil tatat saan nga pamati, gapo tati pamati, panamatin, kadagiti banbanag nga oray no saan mo pa'y nga nakita. Ni Apo Diyos, saan mo pa'y nga nakita nga mamati ka. Ay tayo pamati. Amen? Praise God. So, una na Apostol Pablo, in 1 Corinthians chapter 15, verse 19, if in this life only we have hope in Christ, we are of all men most miserable. So, agbalin na nakakaasi na tao, nung itipagbasaan na lang, kadagiti banbanag na makita, nung kumikita lang, kadagiti milagro, kadagiti raramidan, kadagiti tao na nagdatag, maiyaw awan ka, kapsat ka kuna na, agbanag na nakakaasi ka, unay kadagiti tao. So, saan mo ngay basar, itipamatin kadagiti banbanag na makita, saan mo ako nga pudno, dahil tao iti Diyos, no nakaarami iti sulat itatatan, iti tao iti Diyos, kadya mang ibagbaga, iti sao iti Diyos, kasaan na nga kurkurangan, kinsaan na nga nayunan. Praise God. Tada ito'y sao iti Diyos, iti mangisalamat. Yes. At dagamin na iti pagarok iti tao nga muno-muno lang nga tao, nga kuna na iti 1 Corinthians, aramatan iti Diyos uray pa'y nagiti kapunangan nga tao, iti panangkita ti lubong, tapno may babayin nagiti masirit. Tapno may babayin, dagiti nangangato matapao, dagiti mabigbig-big, nga iso dati may imbitaran, nga saan damay nga paganalo may imbitaran, diyan ramatan iti Diyos, nga minton nagsao, at dahiti na isang sangayan, nga rumwar ka dagiti bibig na, gapo talaga po maniho iti sao iti Diyos, nga iso iti mangidalan iti blag. Di kanino nagdinggan yung iti sao iti Diyos, kada kayo tinananay nga bangkaw, nananay nga rako, may katamin na saksakitan nyo, amen? Mano ka na kayo nagkasaksakitan na dito eh. Ibagam na kayo, iti ka dito, akakulong nito sa uti Diyos, awanan nila nga saksakit mo. Nagpilay-pilay ka mo, may awanan nila nga saksakit mo. Kaputagdakin ka, iti bang kahal. Mabalin nga niti physical nga bagay magsaksakit ka, ngam niti kararwamin mayo, hindi pa nakaagas. Di spirito madali, hindi pa nakaagas. Iso nga, mabalin mo nga, turang nagiti sakit karikit na ano nga physical nga bagay. Nga sa nautot, iti bakran mo. Kayang na iti panunod mo, kaputa nakaaray niti sa uti Diyos. Kayang may turang nagita nga sakit. Kaya't nagita iti sa uti Diyos, nangagam nagita nga sa uti Diyos, nga mangdagking ka ti panakabalin, nga agragong gurayin pa nagsubli ni Apo Jesus. Praise God! So, una niya Apo Jesus sa inyo, baybayan, iti panagigimong nyo. So, nga dati lang, iti in-encourage ko na kayo, awan tagapagsin. Saan tayo nga baybayan, iti panagigimong tayo, aglang tamakita tayo mo. Ngayon, aldaw, ba't damasan. Dahil ito iti, kanang
Kan runaan nga ramidon tayo. Nga dati dito'y narangarambak, iti kinaimbag ni Apo Diyos. Saan mo ngay sukat da ito'y kadagiti banag na makita. Mabalin nga agit kang katatati 5,000, 10,000. Saan mo ngay sukat da ito'y nga banag. Kunana saan mo nga baybayan na ito'y. Tada ito'y iti kawatgan na meeting. Kakawanan iti anyaman na rason na isukat mo iti da ito'y. Da ito'y iti kawatgan na meeting. Tak mo makita ni Apo Diyos na agmay sa atin o kakabsat na mga rambak. Iti pa nagsubli ni Apo Diyos. No, umay kat alahanan na tayo. Saan nga ipabaglay na iti baso tayo. Alahanan na tayo. Kat no ikuyog na tayo kanya na katuadin no tayo na ijay mat iti ayan tayo. Glory! Ilay na Apo. Oh, ada tipu sin kay Diyos. Kani mo tinabara nga panadayon ni Diyos. Ada ni Diyos ito. Ada ni Diyos tapos. Ipapalit kay Diyos tinadana ka tayo. Ada tayo kang nag-uurnong ka kanya na. Hindi ka rin ni Diyos ada naman nga ka na yun. Una dapat ipiyang dapat ka. Sa di naman di pa naman dapat ka. Basta ka na ka. Panunay ka kipana. Hallelujah. Surambakan tayo. Hindi kinimbang ni Apo Diyos. So dahil ito'y Biblia kat umanayan. No na mong iti Biblia saan ka nga malilaw. I-memory version ita. So nagiti ubing at kaya na tag-memory verse. Tinanong naman na kayo natangan. Amen. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Dahil ito'y Biblia kat intad iti Diyos umanayan papakay sa lakanan. Hawanhan mo nga kasapulan na nayunan. Saan mo nga bawasan? Umanayan dahil ito'y Biblia. Pero ito'y Biblia, kung nanangumanayon na iso, di pakasursuruan, pakatinggaran, pakababalawan, kaya pakadalan iti kinalintag, tapno ti tao ti Diyos, kaya nananay ang masursuruan, iti amin at kita iti kinalintag, masursuruan iti amin at kita iti kinasanto, masursuruan iti amin at kita iti kinaimbag, tapno makapagsaga na ka iti panagsubli ni Apo Isus. Amen. Praise God. Oh. Naidumduman natin yung ipagpalit na iti Diyos kanya. Kada tayo amin. Yes. Hallelujah. Kada revelation iti ako. Thank you, Jesus. Yaman natin panangaramangan mo kanya. Anyan nga nagragsak. Anyan nga naggasap. Nagiti mga warwaragawag iti naimbag na damag. Anyan nga naggasap. Nagiti saka. Nga mga ipagpataam mo. Nagiti nga nagimbag na damag. Sumatatan kapsat kang ganyan. Rugyano. Nga ministro. Iti pamilya. Rugyano nga administro, kaligidi karuha, kaligidi tataw, nga mamadinaw nga ipakitaan, dahil ito'y naginibag ni Apo Diyos, asidigan ni Apo. At danan aming nga pagilas ito. Ipangayin ni Apo, aming nga pagilas ito, nakita tayo. Yung among nakapay nga saan pa lang, among nakapay kawan pa lang, kuna nga, i-2 Peter chapter 3 verse 9. Makikita kami niya Apo Diyos, adapay lang nagitini, agagagal lang sublihan niya, adapay lang nagitini, hanga na kigimgimong, hindi makati, kahit dawan pa lang di makigimo ha, adapay lang, ikak pa lang ti chance na gitoy, nagitini, kahit dapat lang naman panayaw kanya, ikak pa lang ti chance na gitoy, takuna na i-2 Peter chapter 3 verse 9, iti Diyos kat agong uray nga si Anos, nga saan na nga kayat na mapukaw, iti uray siya sino? Saan na kayat niya Apo Diyos nga adat turong iti impyerno, gaputa ti Diyos kat sana nga rami iti impyerno nga para ti tao, di kat para lang tinisang kanas kinagiti ang herna. Kat saan nga kayat niya Apo Diyos nga makanjay. Kat dayta ti rason, no apay nga awan pa lang. 2,000 nga taon lang, ngay pagbaga nagiti disipulo umayan iti Apo. Ngayon makikita ti Diyos. At nagkikita tao na nagagar nga mangayak kini Apo Diyos, nagtayaw kini Apo Diyos, nga saan da kay sukat iti trabaho da, iti pa nagserbida kini Apo Diyos, bayang kiti da ita, anyaman ita nga trabaho, inang kiti, tayo nang makipagmaysa ka na iti kaabsat, tarambangan kiti kiniimbang ni Apo Diyos, generalin ni Apo Diyos, iso di mga sasagot iti amin nakasapulang, tako na iti Diyos, namumit isa iti Diyos ko na nga, iti Matthew chapter 6 verse 23, all these things shall be added unto you. Kung una umili Diyos, ganda yun lang ti trabaho, agbanag mapukopay amin ka. Pati trabaho mapukopay. Agbanag na nakakaskasami di ka. So agalan na tayo kapsat ni ngayon. Saan tayo itong panguruna di trabaho? Ibang panguruna tayo dahil nga meeting, nga mga lampak, ikinimbag niya ako Diyos. Dahil ito'y iwagas nagsagana tayo nga manguray, hindi pa nagsubre ni Apo Isus. Dahil tayo ni kanina, agsubre, saan nga tako'y pabakalay nga nagiti baso tayo, no di ka ti pahay nga di pa na kaisalakan. Kada giti na ayat nga mangurulay kaya ko na. Amen? Yes. Praise God. Ipakita kayo na kayo nagiti na mga pagilasinan at iyayin niya ako at sinigan. Verse 23. Then if any man shall say unto you, Lo, here is Christ,
O dan, believe na. So nadagag ko na kada kayo, datoy ni Kristo, na dyan. Saan kayo ang matati? Dito ko na Diyos. Verse 24. For then shall arise false Christ. So adda dagiti saan nga pudno ang Kristo, and false prophets, and shall show great signs and wonders. So agaramid na kadagiti dagdag. Dagiti nga ulbod nga mamadto, kaya dapat iti magpapagnatipilay, kaya dapat iti mangagas kadagiti masakit, kaya dapat kadagiti agaramid kadagiti dagdag. Nga isu nga mga lilaw kadagiti dagdag. So great signs and wonders, and so much that if it were possible, they shall deceive the very elect. So agasan na ita. Adda, dagiti papatawon, nga saan na pudno ang Kristo kay ulbud nga propeta. Kaya agipakita da kadagiti na isang sangayan, agipakita da mga ramid da kadagiti datagtag, kaya dati mangagas kadagiti masakit. Ada dagiti na isang sangayan nga ramidan da, gaputa kayat da nga alilawan ng uray pay dagiti napili. Kaya nakangalilawan niti kapuso. Isu nga garami niti kapuso kadagiti datagtag. Kaya na mo kiti magpapagnatipilay. Nga magpilay tumutaan. Kami Apo Isus tagasan ni Apo Isus magasan nga kunayan. Kaya naman di magpagbiag tinatay. Kaya na magpagbiag tinatay ng matay matay. Agsubli mo lang matay. Ngayon, han nga nagijay datag iti mapunan kita. Nudigat kita may di sa uwi ni Diyos. Gapot ay sa tulong sa lakan. Kaya ka. Aramidan na di ka puso dagito itakno. Alilawan na dagiti pure pa dagiti na mati. Pure pa dagiti napili. So datayo dagiti napili. Gaputa datayo dagiti na mati. Mano kada kayo tinamati? Da kayo garod dagiti napili. So datayo amin dagiti napili. Ket saan tayo na malilaw? Amen. Namati tayo, napili tayo. Saan tayo na malilaw? Gaputa niya. Gaputa mo tayo iti sao iti Dios. So kita ayon lumayan nato iti sao iti Dios. So kasapulam iti Biblia, kasapulam iti sao iti Dios. Saan ka agbiag? Saan mo nga mo dalamin na mitibiyag mo na uman iti sao iti Dios ka. So kaya kumailay mo nga kanayon iti panunot mo. Ikabi mo nga kanayon, i-renew nga kanayon iti panunot mo. Kati pa nang pabaro iti panunot ko saan lang maminsan nadaras. Lifetime process. Ti pa nang pabaro iti panunot. So kanayon mo nga panunutan. Dito ka din nga tatano agawid ka. Panunutan. Panunutan. Niya Apo Isus ko tumay manan. Saan nga tapos yung pabaklay ng tibasol ko, hindi ka talagan na. Ikuyog na kanya na. Kung adino tayo nakikita tayo ko. Wow! Kahit kung unay tagyan, hindi tayo lugar. So kanayon mo kay baga. God shall supply all your needs according to His riches and glory. O ano yung pagdanaga. Ang kuwayan ko na nagiti bago ka makita. Yung unang iti-meeting para kini ako. Kaditoy. Kaya sabsabot niya ako Diyos amin na kasapulang amay paalitibiyag. Nung kasapulang amin na may paitibiyag, saan lang ang kwarta ti pagtutungtungan? Yung nung yung trabaho, kwarta lang tinuhulun mo. Ngayon na ito magunul mo pati sa lunat. Anda nga sa lunat, magunul mo pa yung para kay sa lakan. Praise God. Kaya nagbiag kaya na yun ni Jasilong hindi ako. Amen. Oh, glory. Glory to God. Kanay dayo pa ako. So ano? Dagiti ulbud. Ket ano? Dagiti kinaya nga inalilaw. Dagiti ulbud nga propeta. Gaputa kinita na kadagiti banbanag ama kita. Gaputa kinita na kadagiti datantag. Kadagiti na isang sakay, ay tayo dyan, mangagas, nalain na mangagas, automatic agasan na ka, kukikid na ka na sa magasan ka, kumikita na, kadagiti banbanag, kumikita na kadagiti datatlag. Ngayon na kita kung saan na may salamat. Imbis ko mga kumita na, hindi sa Diyos. Naalila mo na kita yung tao, kadagiti mutos o piranda, di Diablo, gaputa, kumikita na kadagiti banbanag, nga naisan na sa ngayon, nagiti nakaskas daw, imbis ko mga kumita dahil sa uti Diyos. Nung may kita ni sakit, mabangkay ni sa uti Diyos. Una lang ka nagiti sa ni Kristo na agasan ka. Kung kurang ko nagasan ako, dito yung Espiritu ko dati pa nakagasan. When hindi physical nga maging kadapay lang ni sakit, nga dati pa nakagas dito yung Espiritu. So siya, dito pa nunod mo. Agyaman ang ako Diyos, impay mo, di pa nakaagas. So dito yung dumalan. Dito nga dumalan, dito pa nakaagas. Diyan pa nakaagas ka na, bukbukan dito yung Espiritu, bukbukan na matika. At dito pa nakaagas ito. Dito pa nunod mo, apresyanan niya ako Diyos, padayaw niya ako Diyos, agurship ka, kini ako Diyos. So nagsasakit ka, urahang mo, dadumatan na maagasan ka, hindi ka agurship ka. Agyaman ang ako Diyos, impay mo, di pa nakaagas. So dito yung flow, dito yung dumalan. Dito pa nakaagas, dito yung karawang. Kaya may pa nakarang, iti physical na maging. Amen. Kaya ito yung panunot mo, gaputa ng alay, sa uti Diyos, mga kahapelang nagagasan. Una na, gaputa, dapat sa uti Diyos may durang. Uri pa niya Abraham, 25 years nga naburay, hindi ka iti Diyos. Kaya naibturan na, gaputa ng alay, hindi panunot na.
iti sao iti Diyos. Kat dumantan lumatawan ni kakararan po rin at sakit na maprangin po dampay na nagasan. Adda iti panakabalin iti Diyos iti panunod mo mamang ibtor na tayo. Dahil sakit nga rekrinahan. Tapos mabalin ang latangan, agyaman, mangrambak, iti kinaimbak ni Apo Diyos. Anyaman di sitwasyon mo iti Diyos amo namin. Kat saan na kayo taging ka iti problema na saan mo nga kaya malasakan. Tayo ito nagda kayo iti katanaan iti problema iti Diyos. Mangikabil iti dalan, mabalin mo nga mag-isyan. Tapos mapagbaligyan. So iti Diyos nag-imbak. Amen? So agrambak ka na ka na yun. Iti kinaimbak iti Diyos. Give thanks. Agyaman ka. And everything give thanks. Amin naman ang kagyaman ka kahit nakasawa na amin nga sitwasyon mo itibiyag kagyaman ka nagita tiwagas ka. Uray ka nga na ayat iti parang subli niya ako Isus. So awanan ti pakadanagan. Agyaman ka iti amin nga mapaspasama itibiyag mo. Saan ka agyaman ti dapat studio? Agyaman ka parang iti nag-iimbag. Kas kunan na niyo Philemon chapter 1 verse 6. That the communication of your faith may become effectual by acknowledging of every good thing which is in us. So apresyanan dagiti amin nga nag-iimbag. Nga dating ka. Nga dada nagapuda amin kini Apo Isus. Dagita iti buhay nga kunam agtalad ka kini Apo Diyos. Kat kunam may pakita mi ti maging nakasagana. And siya ayat at amang uray di managsubli ni Apo Isus. Amen? Praise God. So agawin ka rin naman. Oh, praise God. Thank you. Thank you Jesus. Nagsubli ka. Umay ka at alakin na. Ken, bayad nga dahil bilang hindi nagkakyaman na Apo tinagsabi mo kami nakasapula. Agyaman ang tinag-ibang na imang Apo Diyos na magidadalang kanya. Agyaman ang kasapulat ng iti pamilya na nasa lunan. Agyaman ang iti sumarunong ang daw, ako kuyog kami tumag na magpadayaw kinga. So ipakita mo iti kinibang nga Apo Diyos. Nagbalik ka nga sila iti unang iti pamilya. Amo yung iti panangawis iti pamilya. No sikat at patibindi mo ka, at daka iti Apo iti pamilya ng awan. Hanggang kasapulan na sumanaw ka. Hanggang kasapulan na ibaga-baga ang umay ka. Umana yun, diyan pa nang padayaw mo kinako. Panang-apresyar mo kinako Diyos. Diyan pa nagyaman mo ang kanayan kinako Diyos. Tapno, saan mo nga may baga? Dagiti madi na may baga. Kaya ito makita iti asawang, kung makita iti pamilyang, ni, nagdakal man tinagpaniwan na. Abay na di ba papalan na? So diyan tumatan na busada na sumurot na padayaw kinako Diyos. Mangrambak iti kinibag ni Apo Diyos. Kaya ito'y damamamuan na iti Apo, nanpasnan na pinakawan dagiti bason tayo. So ang rambak tayo ka na yun, pinakawan na tayo niya Apo. Saan nang ipakawit dagiti bason tayo? Saan na ako na ikaro tayo dagiti bason tayo? Gaputan lang, pas na kami na ikaro. Kaya agpay-may sa tayo. Siya kiniti pamilya, pagserbi kami iti Diyos. Tayo di may isa nga ibagay iti Diyos, nga qualified ka na mga ibagay iti kinibag iti Diyos. No hangupay nga tinaya nga inawis iti pamilyang hanggang nga qualified na mga ibaga iti kinibag iti Diyos. Hanggang nga qualified na mga asawa. Unaon iti pamilyang. Unaon iti asawa. Tainton makita dala. Dagiti tagarwar. Nagaw-awis ka. Ibagbagam iti kinibag iti Diyos iti biyag mo. Iti is testimony na niya lang. Apay na nga siya kawisan. Dahil ka kay ako pamilyang. Iti unaan. Agbalin ka kaya sila. Kuna niya ako Isus kasano kung mga kayang may matun. Iti samali, na ang kupay nga kaya ngay matun. Iti mauna nga pamilya. So da kayo, tagbalin na sila. Da kayo, iti ayaban ni Diyos. Dagiti ama, iti kakabungtong ko diti mauna. Dagiti ama, kain muna ang pinagsa ti Diyos ni Adam. Ni Adam, iti kakabungtong niya ako Diyos. So mga kasapulan, dagiti ama, at dada kuma, iti retoy. Tayo sudat, adaan, iti panakabalin ng mga awis. Kadagiti, asawa na. At panigat iti babae. Ng mga awis. Ngayon ni Santa nasa darito eh. Ngayon na isiksip na iti panunod na, pang lalaki ayan na tagimong-gimong na. Iti tagay ka lang, iti palihapsit ka lang, kasi dahil magdang iti panunod ko ini. Kasi dahil magdang iti panunod ko ini, kasi dahil nakalilawang magdang iti. Nagsaro kami, kini kumpari kagapsit kami, dyan may sa lapor ko. So yun to ba lang, pasaroon natin sa dudwa kami nga ito, so may ito, di parang tungtong ni, ijay na kaya mayawawan iti kabuso. Ngayon kakta mo yung pagbaga iti Diyos lalaki, iti padre, iti pamilya. Isu iti pagsagmitan, iti mauna nga lalaki. So nga suman, nung sikat at namati ka nga babae, kasaluman ka daktal iti birot mo, hanga sikat agbalin ang ulo, iti unang iti pagdala. Ipakita nga agbalin ka nga silaw, agbalin ka nga ulitan, tapno, maanluloy mo. Tauna na gusto Pablo, maanluloy mo isuda. Tapno ang may sama yung pamilya, nga mangupuray, iti ayaw ng Diyos. Saan ka nga naragsak na lang na yung may sama mangupuray, iti ako Isus. Naragsak ka, no iti yung pamilya, siya iti pamilya, agserbi, iti Diyos ko na yaman. Siya iti pamilya, agserbi iti Diyos. Kanayon mo ibagay ka. In kami, itinay tayo ng iti ako. Dagi tayo magpagag na ito eh. Kapo tayo sulag ito eh. Iti wagas na makapagsagaran tayo. Kinsa natin yung kaya alilaw panitika buso. Kapo tayo rin mga lilaw. Kanagiti ko kalpanawan. Ato nagiti dadaptan na church. Ito doon naman kayo di church na. Nagiti mo good na mamadto.
Ibaga na nakasaupan niya iti Diyos. Imbaga iti Diyos kanyang nakita iti Diyos. Maguna na. Ito na naman ka. Marikit na. Marikit na Espiritu. Namamuni. Espiritu mo tangi sa panas. Iparik na nakamatang. Mabalin na napag. Pagtakdaran na kita doktor mo. Sumarik na. Ada ti presensya ito. Kung tumid yung mga kasapang may katay. Ito na yaman na mo. Sasakay. Ito naman ko na yung mga kasapang may katay. Ribok, harip-kiri bagas. Ribababasan na lalakiya. Sika! Kataga Kapitan Tiago. Street, Malabon, Metro Manila. Iso conference ko! Gayang dating ang amuna na alilaw na. Kung kundit ba't ka nung mapagungaran na nagiti na tayo. Kung kundit ba't ka nung magnanagiti na. Ngamuray kan may kapay sulita. Mga rami na kanagiti tatatag. Ngaman ka umanamong kanagita. Umanamong ka di sa uwi ni Diyos. Dagita ka sanda ka nga kaya na isalakan. Idagdagdag ka sanda ka nga kaya na isalakan. Dagit iban-banag na makita ka sanda ka nga kaya na isalakan. Iti lang mangisalakan din ka. Ket iti sa uwi ni Diyos. Amen? Amen. So, saan kayo umanamong? Tika gusto. Uray pa ikalagin napili. Targitan na kayo tika gusto. Ngayon saan kayo namanila. So, bagat pa na kayo. Yan ay yung mga na hindi panunod yung balagin sa Udi Diyos. Lifetime process nito. Actually na tayo. Mamang yung hinapo Diyos mo ba yung di parang sukimat tayo sa Udi Diyos. Study to show thyself. Approve unto God. A workman that needed not to be ashamed. Rightly dividing the word of truth. Kaya pa rin study mo sa Udi Diyos na ipakita mo iti maging aprobado. Hanggang aprobado iti matang iti Diyos. Kung saan mo masuk imatang iti sa Udi Diyos. So nagawin ka basahan iti Biblia. Basahan. I-download mo. Iti sa Udi Diyos. At ay pakita kayo naging nilagduma. Kapag nila sinang natiyay iti Apo kada sinigan. Iti verse 5, verse 6. And you shall hear of wars and rumors of wars. See that you be not troubled. For all these things must come to pass. But the end is not yet. So at danto nagitigog gubat. Yung kuna niya ako Isus, saan ka na adlagaw? Wow! Nagmayat nito. Kaya't ko na ulay na din nakasal. At danto nagitigog gubat. Yung kuna na, saan ka na adlagaw? So saan ka na adlagaw? Kapot ay nawat mo, iti parabor, iti Diyos. Saan ka maglagaw, saan ka magdanag, saan ka magbutay, kapot ay nawat mo, iti tao na ti Diyos. Naratapan na ti aming nga panakawat ng mangilandaran ti ka. Kapot ay nawat mo, iti presensya, iti Diyos. So saan ka magdanag? Lumay na ito, lumangag mo rin iti magdubat, mapaspasamang na. Saan ka magdanag? Kapot ay nawat mo, iti parabor, iti Diyos. Verse 7 ko na na, for nation shall rise against nation, and kingdom against kingdom. And there shall be famines, and pestilences, and earthquakes in diverse places. So adanto, nagiti gugubat. Nasyon kin nasyon, nagugubat danto, nagiti nasyon kin nasyon, pagariyan kin pagariyan. Kat adanto, nagiti bisin, adanto, nagiti sakit ang makapatay. At danto nagiti gingilan iti nadumod mga ulang. Kat adada amin nagitan sakit nga makapatay, dalan di mapastan. Adada amin nagitan, nagiti gugubat adalan, mabaspasamak damay. Iti mabuna nga dama. Ngam pinag-impag gadamag kuna ni Apo Isus, saan ka aglaraw? Binatro. Saan ka nga agtanag? So the first and most important point I want you na agtalinan ka kuma. Iti na ito. Kat babatan, iti panang renyong, iti panunod mo. Nga, kuna ni Apo Isus, be not troubled. Be not troubled. Praise God. Saan ka na agdanag? Amen? Yes. Nagmayat dito, saan ka na agdanag? So, I am not troubled. Kaya iti alam mo agas, saan ka agdanag? Lumumay, iti gubag, bisin, sakit, nyaman nga didigra, tahedya, utput, liday, nyaman nga dindinan. Kat babakan, iti pananawat mo, iti parabot, iti Diyos. Mamati ang pinawat yung amin na iti parabot, iti Diyos. Hallelujah. Babakan, iti pananawat mo, iti tanay, iti Diyos. Babakan, iti pananawat mo, panangapulon mo, iti presensya, iti Diyos. Tignan mo na ito eh. Oo, iti presensya, iti Diyos. Ibagam na ito, ipagulot. Kuna ni Apo Isus, iti John chapter 10 verse 28, awan ti makarabsot kada kayo dito ima.
So itong umay, ikan yaman na damas na damak. Lagi po na ito, saan ka nagdadag? Awan ti makarapsot kada kayo, iti imak. Dahita iti kari, iti Diyos. Una na, awan ti makarapsot kada kayo, dito imak. Dagito'y dagiti pagilasinan, iti yanay kong manan, iti panagsublik manan, umaya, saan atapludusan kayo, no di na tipay ko, ti panakaisalangan kada kayo, alaan kayo kanya, ket adino tayan ko, iti ayan niyo, ket ipakita kada kayo, dagito'y nga pagilasinan, ngam saan kayo magdagaw, saan kayo magdanag, awan ti makarapsot kada kayo, dito'y imag, dahita ti karin ni Diyos, rambangan tayo man nga ako, Diyos iti data. Rambakan niya ako, Diyos, hallelujah. We praise you, Lord Jesus. We praise you. We magnify your name. We glorify you, Jesus. You are the name above every name, who has all power in heaven and on earth. Thank you, Jesus. You are the King of kings. You are the Lord of lords. You are the Alpha, the Omega, the beginning and the ending, which was, which is, and which is to come, the Almighty. Yes. God was manifest in the flesh, justified in the Spirit, seen of angels, preached unto the Gentiles, believe on in the world, receive up into glory. We glorify your name, Jesus. There is none other name whereby we must be saved. In the name of Jesus, whatsoever we do, indeed, we do all in the name of the Lord Jesus Christ. We praise you, Jesus. We love you. We glorify your name. Idaydayaw na maapo. Itantanong na kaagyaman kami di presensya. Glory be to God. Agyaman kami ako, hindi pa nakabalin. Nagdaga na kami. Ang mabalinan ni Tagtalinan na natigkar na mga uray kinkahapo, Jesus. Hallelujah. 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 Rampakang tigirin magniyaw, Diyos ko ba rin parang panayong kanya na. Sige kapsat na wayain natong naging ito na. Apresyalan mo yung inaramitan niya ako, Isus, hinigyan mo. Hallelujah, hallelujah. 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 Yes. Hallelujah, Jesus. Nagibag ka mo. Sige, nagibag ka niya ako. Hallelujah. We worship you, Jesus. Ipay mo amin na labas ako ng iway pakinig. Ipay mo hindi ka nakagas. Dahil ipay na nabating ang biyang niya ako. Itanbigin ka, magitan mo, ikaw ang manayaw kita. Yes, I love you.
Nandangan ka na, nanginamdaran ka na kami. Nagyaman kami unay inibag mo, yaman kami na nagilingas ako. Kumanayan na di sa oma po Diyos, nagbalin kami nga nalintag ni San Juana. Nagbalin kami nga nataknay, mga tayo ayaw ni mata. Nagyaman kami nga ako, Jesus, na umay ka. San Juan, papatay na hindi ba sa umi. Hindi ka tapas mong ngayon, papatay na tayo. Kung na kami, di ba na kayo sa laban, nalakan na kami. Uyog na kami, ikat mga inundayan mo, ikat na yan. Nagyaman kami ako, Diyos, kamarigagaya mo yung unay na ta. Nagyaman kami ako, na yan. Nagyaman na mga po Diyos, itigyan kami di ka makapsat. Ang dala dito yung ako Diyos, ipasang po isod na hindi na nga ministry, parinaramat mo ba niyo? Ang dala dito yung ako Diyos, tapos suportaran na ako, na hindi ka hindi nga ministry, isang mga ng ako Diyos, hindi mo katrabaho ako Diyos. So, tatadakang taktakder, na magibagbaga na hindi iniimbag mo. Nagyaman na kita na kay ayat mo, manipon hindi ka umigan, hindi ka na tayo na kami amin ito. Hindi ka na hindi magkakapsat, hindi ka nagyaman na pa ako. Hindi present siya, na may parapaling na kanakuan. Hindi ayat mo, may mas masagap-sag kanakuan. Nagyaman kami ako Diyos. Hallelujah. Itatanong ka kami. Inailayaw ka kakakan ka namin. Ang ako, taligagaya ka ako Diyos. Nga nilaging pag may imaw, isa kagtalinalan, kamangilamdalan ka na hindi ka makapso. Kagtalinalan, hindi malulot tayo, hindi talo na. Kagtalinalan, hindi parabon mo kanakuan. Ngamang tagpay kanakuan. Hindi at ano, mabatay hindi niya ka. Nagkipag ka muna ako Diyos. Kaya nagyaman na ba ako? Talagay ka may stay mo ni. Nga buy-buyalan, hindi kinaimbag mo. Buy-buyalan, nagiging ka makapsa. Nga dahil tinakuha ng wala. At di ba nakakagas ka ng wala? Nasolbar na hindi problema na. Imasinso itibiyag na. Indalan mo isuda. Naandaan na itinatig ka ng mali. Kaya ako'y nagmay sa kami ako. Na mangitang tanong ka. Manginay-dayaw ka. Kas tama na ako na hindi ka kapsat kawan nito. Ay gagaya ka ako Diyos. Kaya ital na kagkalinan ka ng wala. Hindi parabor mo kung tumano ka ng wala. Namangtad ka ng wala. May walking bisin ka na hindi sa ako. Nagyaman ang di ba nakakagas. Hindi rumya. Apasat na ito. Dahil na ako Christian Church. Kaya kung rin pa rin. Kaya hindi ka kapsat mo na katlun ka na hindi ka sa ako. Huwag mo Diyos ikamit na tayo kinatalo. Nagyaman ang benediction in Jesus' name. Amen. Praise God. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Itutuloy tayo nga padayawan ni Ako Diyos. Pabangan hindi panagitan tayo. Ito'y nagugbog, hindi puso tayo. Ang tandaan ninyo, saan tayo magitan dito ay tatlo bendisyon na tayo ni Diyos. Nung di ka tagitan tayo dito ay kapuntain mo na nga benedisyon na tayo ni Diyos. Kaya di bendisyon nga ito ni Diyos ka na tayo. Mga tayo dyan, itipasat nga ito tayo. Tapos panagdayan tayo, kini Ako Diyos. Tapos panagyaman tayo, panangapresyar tayo. Kaya dyan bukal. Dahil di nga bukal nga imulmulam. Isunay ito itag, multiply, ibiyag mo. Takluan, adupay. Dahil hindi mabalinang nga aramidan. So dahil ito ito kadatibanan na. Madaan ka, di ba nakabalin ng magdugtang lupa sa luka, ano, iti bendisyon nga, so tigil ka. Kaya po talaga ito nga bukal nga imulam. Kaya isunay ito itipag-multiplyan ni Ako Diyos. Amen.
katamanin ng katagala kayo. Kas testimony. Thanksgiving ko, panagindi yung anak ko. Nag-gradual. Ni Shadrach, ni Mary, and ni Meshach na with honor. And kasama na birthday matang ni Eden at ang lawas. Kaya ito po amin, iti panagdayo, panagyaman, sini Apo Diyos. Awan niya tigaw awit, sa magipag-rampak kayo.